Oh, hello mga kadaon! Excited ka na naman ba ulit bumili ng halaman? Excited ka na naman bang dagdagan yung mga collections mo? So for this vlog, i-share ko sa inyo kung ano yung mga dapat nating tandaan bago tayo bumili ng halaman. Hello mga kadaon! Muli ito po yung kadaon Kurt. And for this vlog, katulad na nasabi ko po kanina, i-share ko sa inyo kung ano yung mga dapat nating tandaan bago tayo bumili ng halaman. So, alam naman natin, no? Usong-uso mga halaman ngayon. But we need to remember na hindi po for decorative purposes lang ang halaman. Meron po nakaakibat dyan na responsibility. And the number one responsibility for that is to keep it alive. Okay, so bago tayo mag-start mga kadahon, merong nag-question sa akin regarding doon sa ginawa nating homemade organic fertilizer. Kung paano daw natin ilalagay yon, kung paano natin na-apply yon. May tanong po dito, may question dito. Ilalagay ko po dito yung question niya mismo sa side na to. Yung sabi niya, paano daw ina-apply yung home organic fertilizer. So, katulad po ng ginagawa ko normally, ito po it applies to both indoor and outdoor. So, ang ginagawa ko, kumukuha lang ako, kung meron kayong, para mas matansya ninyo, kumuha kayo ng spoon, at least mga 2 spoon per plant. Kung maliit lang po yung planter ninyo, 1 spoon at least. Ilagay nyo sa top ng soil, and then, buhusan nyo ng tubig, okay, to dilute. Pwede nyo siyang gawin at least twice a month para mas effective. So, pagdating naman sa organic fertilizer, wala naman talagang dosage or anything like that. Kaya nga sabi ko, mas pro ako pagdating sa mga home organic fertilizer kasi hindi siya masyadong nagkukos ng damage when it comes to roots. Kasi normally nga kapag commercial fertilizers, pwedeng mag-burn yung roots. So, yun din ang nagiging eventually namamatay talagang halaman kapag nasosobran sa fertilizer. Okay, so back to our business, mga kadahon. Ano-ano nga ba ang dapat nating tandaan pagdating sa pagbili ng halaman? So, maraming times, no, excited tayong bumili ng halaman, pero marami din pala tayong dapat tandaan para masiguro na healthy yung nabibili nating halaman. Okay, so number 1 is do a side-by-side comparison. Ano po ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, di ba pag pupunta tayo ng nursery, makikita tayo, halimbawa, for example, ito pong ating spider plant. Recently, kabibili ko lang po itong spider plant. Kung makikita nyo dun sa video, pwede ko pong ilagay dito yung link. Kung makikita nyo dun, kumuha ko ng same species ng halaman. And then from top view, tinignan ko kung sino yung pinaka-lush, sino yung pinaka-healthy. Side-by-side comparison, tinignan ko kung healthy yung mga dahon niya, yung height niya, kung okay, at kung sino yung pinaka sa tingin ko healthy, yun ang pinili ko. Beneficial din mga kadahon na meron tayong kasama while buying plants. At mas okay kung plant lover din siya or kadahon din siya kasi makakapagbigay siya ng opinion, kumbaga honest opinion kung okay yung nabili mong halaman kasi sometimes we get too excited mga kadahon, di ba? Binibili agad natin yung mga halaman na the long run or pag-uwi natin ng bahay, nagre-regret tayo kasi hindi natin alam, meron pala siyang pest or hindi pala healthy yung halaman na napili natin. Okay? So, number 1, pointer na pwede ko pong ibigay at i-share sa inyo when it comes to buying a new plant. Number 2, avoid selecting flowering plants already in bloom. Okay, so bago yan, I would like to introduce to you my baby. Ito po si Pinky. Okay, so very good po ito, hindi ito kumakain ng halaman. Siguro pag hindi ako nakatingin. Okay. Avoid selecting flowering plants in bloom. Ibig sabihin po nito, yung mga nakikita natin sa mga nurseries na mga halaman na may mga bulaklak na, normally makikita natin yung mga orchids, yung
yung mga maliliit na halaman na may mga bulaklak. Well, sa akin personally, talagang never ko naman naging favorite, or I would prefer yung mga halaman na walang mga bulaklak. One good reason is mas maiksi kasi yung buhay nila. Kasi kapag namamatay na yung or nalalanta na yung mga bulaklak, eventually namamatay din yung halaman. So mas maganda kung gusto talaga natin ng mga halaman na namumulaklak, yung mga buds pa lang, yung pabuka pa lang, at least medyo tatagal sa inyo yung halaman. So that's it for our number 2. Number 3, consider the current shape of the plant. Well, marami kasing indication yung halaman. May mga halaman na talaga namang matataas, may mga halaman na tumangkad lang dahil sa hinahabol nila yung sunlight nila. So, nagiging leggy. Kumbaga, hahanap tayo ng halaman na maraming stems, maraming dahon. Hindi tayo hahanap ng halaman na yung isa lang ang stem. Normally, hahanap tayo ng mga halaman na maraming stems. Case-to-case basis, may mga halaman din katulad ng may mga nagtitinda rin ng mga halaman katulad ng mga rubber plants. Pag bumibili tayo ng rubber plants, nabibili rin siya ng maraming stems sa loob ng pot. May mga halaman na gano'n. May mga halaman din na parang tree-like na siya, di ba? Parang puno na isa lang ang stem niya. Pero mayabo. Okay lang yun. The safe way para masiguro natin na okay yung nabili nating halaman is maraming nakatanim, maraming stem sa loob ng pot. Okay, another advantage of that kapag maraming stems is, syempre kung maraming stems, halimbawa mamatay yung isa doon, meron ka pang reserve, di ba? So yun yung maganda doon, yun yung isang tip na pwede kong i-share sa inyo mga kadahon. Number 4, select plants without broken or damaged stems. Ano pang ibig sabihin nun mga kadahon? Ibig sabihin lang nun, bago tayo bumili ng halaman, i-check natin yung stem. Okay? Kung siya ba ay mushy, or meron bang mga brown spots dyan, or damage siya. Kasi marami pong indication yun. Ibig sabihin nun, hindi healthy yung halaman, or may something dyan sa root system niya na hindi natin alam. Okay? One indication pa na pwede natin i-check is yung kanyang dahon. Kung meron siya mga brown tips, okay, ito may brown tips. Meron siya mga yellow spots or mga yellow dahon. Ibig sabihin lang nun, it's either underwater or overwatered. Okay? Or pwede rin maging indication siya na mayroong pest mismo yung halaman. Now, kapag ka nakakita rin tayo ng mga halaman na maraming cuttings or bagong-bago pa yung pagkakapuron sa kanya, maraming bawas yung halaman, ibig sabihin lang noon baka meron silang tinatagong issue doon sa halaman. So, magkaroon tayo ng discernment sa pagbili ng halaman. Huwag agad-agad tayong may excite na bilhin yung halaman na yun. Especially kapag gustong-gusto natin talaga yung halaman, pinipilit natin bilhin. And eventually, nagre-regret tayo dahil hindi rin nabubuhay yung halaman, namamatay din. Dahil nga hindi healthy in the first place. So that's it for our number 4. Okay, in connection po doon sa number 4, is we need to examine the leaves, the top and the underside. Check for any disease or insects, okay, pest. Kasi nakikita natin yan dyan, nagtatago yan dyan, yung mga pest. Kasi may experience po ako niyan mga kadahon, na bumili ako ng halaman sa isang plant shop. And then, hindi ko siya chinek, binili ko lang kasi nakita ko okay naman siya, lush naman siya, okay naman yung appearance niya, pero hindi ko nga dinouble check. And then itinabi ko siya doon sa mga halaman ko, yung mga healthy. Alam niyo po mga kadahon, after a few weeks, na-infect niya yung iba kong mga halaman at namatay. Okay, so itinapon ko rin yun mismo yung halaman na yun para
ma-prevent na kumalat pa yung pest or ma-infect pa yung iba ko pang mga halaman. So, yun yung isa sa mga dapat nating tandaan. And ako rin mismo personally sa experience ko, yun ang isa sa mga tinandaan ko talaga bago ako bumili ng halaman. Okay, so that's it for our number 5. Number 6, inspect the condition of the pot. Ibig sabihin yung mga planters o yung mga terracotta pots, i-check po natin kung meron yung mga crack, may mga damage, mga discoloration, may mga weeds na tumutubo dyan, may algae, i-check po natin. And of course, yung mga roots, kung naglalabasan na yung mga roots dyan. Okay? Indication din yan ng root bound. So, madali lang naman solusyonan yan. Pwede kang bumili ng new pot. Pero para makasiguro tayo, doon na tayo sa sigurado at maayos mismo yung pot. Kasi isang reason dyan, pwede tayong tipid. At the same time, sigurado tayong healthy talaga yung halaman. Okay, so that's for our number 6. Okay, number 7 is check the roots. So, paano ba natin gagawin yan? Well, it's very tricky kasi hindi natin siya pwedeng gawin sa mga plant nurseries especially kasi pagagalitan tayo. Kasi the way to do that is kailangan natin mismong upside down yung halaman, dahan-dahan para makita natin yung roots. Pero kung mga normally kasi may mga ginagawa sila dyan, mga bagong tanim yung mga halaman. So pwedeng kumalat yung soil, magalit pa sa atin yung mga nasa nurseries. Diba? So, ang isa kasing reason kung bakit kailangan natin gawin yan is para ma-check natin kung talagang healthy yung roots niya. Ang itsura ng healthy roots is light siya, light brown, at saka hindi siya mushy. Yung mga roots na damage, yan yung mga root rot, yan yung mga dark na ang kulay niya, madali na siyang napuputol. Yun ang mga iniiwasan natin. Kaya, kasi nga, kung hindi natin siya pwedeng gawin, kung hindi natin siya pwedeng tanggalin dito doon sa pot mismo at i-check yung roots, at least man lang yung mga nauna kong pointers, pwede na natin gawin yun para malaman natin kung talagang healthy yung roots or healthy yung halaman na bibili natin. Okay? So that's for our number 7. So there you go mga kadahon. That wraps up our 7 pointers to consider before buying a plant. Siyempre, hindi matatapos tong vlog na to mga kadahon without the word for the day. So, lahat na nakikita natin, lahat ng creation ng Lord, maganda at mabuti. So, ako, ikaw, maganda sa paningin ng Panginoon. Okay, so sa mga hindi pa po nagsusubscribe dyan, please subscribe to our channel. Make sure to click the notification bell para mas updated po tayo. Okay, so kung meron po tayong mga gusto pang topics or meron kayong comments or any suggestion, comment down below lang po kayo. And remember po mga kadahon, this is not my channel, this is our channel. Okay, that's all mga kadahon. See you next time. God bless.